We've known each other since college. We're fratmates. Kaming 5 magbarikada. Si Blaze ang pinaka-hopeless romantic. Ani Allen na binuntutan pa ng tawa. Siya ang pinaka-good boy sa grupo at kung ma-in love, naku, ibibigay ang lahat. Yeah, she found herself nodding. I can attest that to myself. Naging first-hand witness ako sa naging whirlwind love affair nila ni Sailor. Aniya na ang tinutukoy ang great girlfriend na dating amo. Naroon pa rin sila sa bar at restaurant ng resort kung saan siya nito nilibre ng dinner. Sa buong durasyon ng hapunan wala pang bangayang nangyayari sa kanila. She was being good to him. Hindi niya alam kung dahil birthday niya kaya nakakonsensya siyang awayin to o dahil nag-enjoy siya sa company nito at tuluyan na nga niya nakalimutan ng Operation Iwas Allen niya. Tingnan mo naman ang ginawa. Na in love lang sa isang Greek, he suddenly thought that the beaches of Santorini were a hallelujah shit better than what we got here. Pero alam mo, nahirapan akong kumbinsin ng mokong na yon na sa akin ibenta tong sun and sand. Mukhang wala siyang tiwala sa akin. Tumawa ito ng malakas. Baka naman kasi talagang di ka mapagkakatiwalaan, aniya. Well, inaamin ko, naging pabaya ako sa buhay ko noon but I'm a changed man. Oh, she raised an eyebrow in disbelief. I swear. Anito sabay taas ng kamay na animo nanunumpa. Pinigil niya ang sariling matawa sa ginawa nitong iyon. Bakit ba ayaw ninyong maniwalang nagbago ng tao? Napailing siya habang pinipigil ang ngiti. Alright, total birthday mo pagbibigyan kita, she said. The moment was so perfect that she did not want to start another argument. I was the prodigal son. Muling pagbubukas ito ng kwento tungkol sa pagkatao nito. She found herself eagerly listening to his every word. She realized she could listen to him forever. Oh damn, get a grip of yourself. Paalala niya sa kanyang sarili. She was enjoying the moment, alright. Pero ayaw niyang ma-enjoy ng husto dahil baka makalimutan niyang panandalian lang lahat ng yon. Yun na ang una tuling pagkakataong sasama siya rito mag-dinner. Mahirap na, baka hanap-hanapin niya yon. My father and my brothers, all three of them, are all business-minded. Pagpapatuloy nito sa pagkukwento, lahat na lang yata ng business na pwede nilang pasukin, pinasok na nila. There is a silent ongoing competition among them. Paramihan sila ng mga bagong business ventures at pera. He smirked. So, mayaman pala kayo? He shrugged. Sila, ako lang ang hindi. Like I've said, I was the prodigal son. Though napilit nila akong kumuha ng business course, hindi naman nila ako napilit at tumulong sa pagpapatakbo sa mga negosyo ng pamilya. Being the youngest in the family, naisip ko sa kanila na lang yung business na yan. I am too young to tie myself to the goddamn office. I'm gonna live my life the way I want. I want to enjoy every goddamn second of it. She smiled while staring at his face. She wanted to stare at him as much as she could. Hindi na kasi maulit ang pagkakataong yun na magkasama sila. Pero nagalit si Papa. I was thrown out of the house. Pinalayas ka sa inyo? Tanong niya rito. Nagulat siya sa huling sinabi nito. Yeah, but in fairness to him, pinabaunan naman niya ako. Magkano naman ang pinabaon niya? Nakangiting tanong niya rito. A few millions. A few millions? Wow, ang sarap namang magpalayas ng papa mo. Ngumisi ito. A few billions actually, with a matching, get the hell out of here and don't come back till you've proven your ass worth. Don't you ever think of asking another dime for me again, because that's all I'm going to give you. Yan na lahat ng mamanahin mo sa akin. If you want to spend it all sa nakakalakwatsa, fine with me. Basta wag ka na lang ulit lalapit sa akin para humingi ng kahit ano dahil ni 5 hindi kita bibigyan. Nito? Naginaya pang eksaktong sinabi ng papa nito. Wow, that's harsh. Yeah, but I deserved it, don't you think? Definitely. Maybe your father wanted to give you a lesson. So, anong ginawa mo? Well, I was young and with a few billions in my pocket, I was thinking, oh world, here I come. Sabay silang natawa. Daig ko pang nanalo sa loto. I hopped from one country to another, living my life like a maniac. Nang ma-realize kong paubos ng pera ko, doon ako naglaylo. I came back here in the Philippines with every intention of putting my life back on the right lane. Siyempre, nag-mature na rin ako at medyo nagsawa na rin sa buhay na walang direksyon. I bumped into Blaze again and that's how I learned about him selling this resort. As of now, sun and sand is still all I've got. Umaasa ako matutulungan ako ng resort na may balik ang tiwala sa akin ng pamilya ko. Don't worry, you'll get there. Pang-encourage siya rito. Sa loob na maikling panahong nagkakilala niya rito, bilang bago may-ari ng Sun and Sand, wala naman siyang masasabi sa pagpapatakbo nito sa resort. He was in fact doing fine. Mukhang nasa dugo talaga nito ang pagiging businessman, though ngayon lang nito na-realize ang bagay na yon.
Alan was very eager to learn. Yun ang isa sa magagandang bagay na napansin niya rito. Aside from his passion for learning, his determination was also something. Hindi nagkamali si Blaze sa pagbenta ng Sun and Sand kay Alan dahil nasa mabuting kamay ang resort. How about you? What's your story? Tanong ni Alan kay Addison. Nasa beach sila. Naglalakad na nakapaa, bit-bit ang kanya-kanyang tsinelas. Niyaya niya itong maglakad-lakad sa dalampasigan pagkatapos silang kumain. They were walking under the moonlit sky. Perfect! He grinned at the thought. You're turning into a hopeless romantic man. Tuyan ang kabilang bahagi ng isip niya. Ako, wala naman akong pwedeng ikwento. My life is one boring story, sabi nito. He watched the cold sea breeze play with her hair. Pinigil niyang udyok ng kalooban niya na damhin ang malambot na buhok nito. Habang pinagmamasa niya ang mukha nito, narealize ang maganda pala ito kahit sa simpleng ayos nito. Come on, tell me something about yourself. I give you every dumb bit of my life. Don't you think it's unfair? She smiled. Ah, Mona Lisa smile, naisip niya. Ang pagiging misteryoso nito ang pinaka nagustuhan niya rito. It was like there was always something to find out about her. Something that was always worth finding out. Hindi katulad ng ibang mga babaeng nakilala niya noon, kung saan halos ipagduldulan ng sarili sa kanya sa unang pagkikita pa lamang nila. Wala nang misteryoso. Addison was different. A whole lot different. Okay, sabi nito kapag kwan. Humugot to ng malalim na hininga bago nagsalita. Dito na sa Sun and Sand umiikot ang buhay ko sa nakalipas na 5 taon. Pagsisimula nito. And although Manila is only 3 hours travel by car away, minus the traffic, mabibilang lang sa mga daliri ang mga pagkakataong umuwi ako sa amin. Why? Hindi ba sapat yung transportation allowance na binibigay sa ni Blaze? Dadagdagan ko. Sabi niya sa tono nagbibiro. Muling ngumiti ito. Hindi naman sa ganun. Ayoko lang. I've never looked forward to occasions where I was expected to come home. I've never looked forward to seeing my family. She shrugged. Lumaki kasi ako mahinanakit sa mga magulang ko. Her voice trailed off. Hindi siya nagsalita. Hinintay lang niya itong ituloy ang pagkukwento. Patuloy sila sa paglalakad sa dalampasigan habang manakanak ang hinahalikan ng maliliit na alon ang kanilang mga paa. Dalawa lang kasi kami magkapatid, si Allison at ako. So, you have a sister. Ani nga habang nakatingin sa kumikibot na mga labi nito. Ang totoo, kanina pa niya gustong halikan ng mga labi nito. Pinipigil na lang niya ang sarili sa takot na baka hindi yun makabuti sa sitwasyon nila. He did not want to scare her away, lalo pat nagsisimula na niyang makuha ang loob nito. Not just a sister, a twin sister. Oh, you have a twin sister? He could not imagine somebody to be just like Addison in every way. Para kasi sa kanya nag-iisa lang to, espesyal, walang katulad. Yeah, a fraternal twin sister whom I hate in every way. Pag-amin nito. Is that so? Bakit ka naman magagalit sa kakambal mo? Dahil siya na lang lagi nakikita ng mga parents namin. She's their favorite. She's everything that I'm not. Sabi nito. Sandaling tumigil to sa pagsasalita para humugot ng hininga. Maya-maya ay napansin niyang kumislap ang mga mata nito. Hindi niya alam kung yun ay dahil sa refleksyon ng liwanag ng buwang tumatama sa tubig o dahil yun sa luhang pinipigil nitong pumatak. She is fair-skinned. I'm not. She's sexy, really sexy. Endowed with 36, 24, 36 vital statistics. She is very pretty that people don't believe we're sisters. Lalo na kapag sinabi namin kambal kami. Tumawa ito ng mapakla. Bakit? Maganda ka rin naman ah. That was true. She may be the simplest woman he had ever met, but for him, she was always pretty. No, not pretty. He corrected himself. Pretty was for cute high school girls, not for Addison. But her beauty was exotic. Yun bang mahirap hanapan ng katulad? Yung klase ng gandang hinahanap ng Vogue. My class, may dating at my art. Siguro hindi lang talaga ito aware sa taglay nitong ganda. He would make her realize that. Later, he reminded himself. Alam niyang hindi ito ang klase ng babaeng nadaraan sa pabigla-bigla, but he did not mind waiting. He was willing to take things one step at a time. You should see her. Parang tubig at langis nga ang pagkakaiba ng mga itsura namin. Minsan nga hindi ko na lang sinasabi magkapatid kami. Tataas lang naman kasi ang kilid ng pagsasabihan ko niyon. Kulang na nga lang sabihin niyang, Hoy, ilusyonada ka ha? Sabi nito, pagkatapos ay tumawa ulit ito. May bahid pa rin ang pait sa tunog ng tawa nito. Boys love her and they will do everything even used me to eventually get to her. Sobrang nakakainis nga eh. Sobrang nakakababa ng self-esteem. During our early years in college, there was a guy I really liked. He was my classmate in one of my minor subjects.
Hindi ako makapaniwala na nagpakilala siya sa akin. Pakiramdam ko nga noon, sinagot na ng may kapalang panalangin ko na mapansin din ako ng taong yon. Then we became friends. Mabait siya, sobrang caring. Inakala ko may patutunguhan yung closest namin yon until he confided to me his true intentions. Gusto lang pala niyang magpatulong sa akin sa plano niyang paniligaw kay Ali. I didn't talk to him again after that. Huminto ito sa paglalakad at nilingon siya. Kapag ko ay walang salitang tinuloy nito ang paglalakad. Wala siyang choice kundi ituloy na rin ang paglalakad. My parents are very proud of Ali. Lalo pa nung nanalo siyang Misterism sa school namin. Sukat ba namang magpagawa pa sila ng streamer at isabot yun sa harapan ng bahay namin? Bata pa lang kasi si Ali, pangarap na ng mama namin na maging beauty queen o maging artista siya o kaya maging sikat na ballet dancer. Actually, marami siyang pangarap para kay Allison. While she did not give a damn kung anong gagawin ko sa buhay ko paglaki ko. Lahat ng atensyon niya nakafocus kay Allison. May pagkakataon pa nga noon na pakiramdam ko, hindi na ako nag-e-exist sa buhay nila. Puro lang ako si Ali, at si Ali. Ngayon naiintindihan na niya kung bakit gano'n lang kababa ang self-esteem nito. Hindi magiging madali pero pagsisikapan niyang ibalik dito ang self-esteem at self-confidence na nawala rito. He would make her realize how beautiful she was, inside and out. Tama na nga ang drama. Anito bago tumawa ng pagak. You are beautiful, sabi niya rito. She stopped walking to look at him. Huh? He held her gaze. He wanted her to know he meant what he said. I said, you are beautiful, Addison. Tinignan siya nito ng mataman. Umiling ito habang tumatawa ng mahina. You don't have to say that. Hindi ko sinabi sa'yong lahat ng yon para kaawaan mo ko. Tanggap ko naman na pinanganak akong di maganda, sabi nito. No, I mean it. You're beautiful. You have an exotic beauty. Muli itong natawa. Mas malakas sa pagkakataon yon. Exotic? Yung parang sa buwaya o kaya sa unggoy? You've gotta be kidding me. Your beauty is exquisite. You'll fit right on the cover of Vogue. You know what? Kung pinagtutuunan ko lang ng pansin ng mga magulang mo, nalaman sana nilang meron sila napakagandang anak. You should have been walking on the catwalks of Victoria's Secret or CK right now. But on the other hand, I'm glad that didn't happen. I love the way things are. You're here, alone with me. He said as he slowly reached out for her face. Naghinang ang kanilang mga mata habang unti-unting bumababa ang kanyang mukha sa mukha nito. Nang lumapat ang mga labi niya sa tabi nito ay napakistot ito. Gayunman hindi ito umiwas sa kanya. He took it as a good sign. He claimed her lips fully in a very passionate kiss. Something that he had been dying to do for quite some time now. He was right. Her lips were the sweetest he had ever tasted. And with the kind of response he got from her, it was passionate and logic-defying, making the moment all the more perfect. Tila wala sa sariling kinapa ni Addison ang kanyang mga labi. She could still feel Alan's kisses like it just happened a few seconds ago. Naroon siya sa kanyang cabin, nakahiga sa kanyang kama, habang sinasariwang halik na pinagsaluhan nila sa dalampasigan na nagdaang gabi. It was like a dream come true. It was perfect, yet she knew that was it all a dream. Sooner or later, magigising din siya. Pinilit niyang sariling bumangon mula sa kama at saka nagtungo sa maliit na banyo ng kanyang cabin. She took off all her clothes and started at her reflection in the mirror. She realized that some dreams were just too damn perfect, that sometimes she wanted to live on them forever. But she knew better than to keep holding on to them. Pinasandahan niya na tingin ng kanyang kabuuan. Alam niyang iisa lang ang gusto ng mga lalaki sa kanya at kapag nakuha na yun ng mga ito sa kanya ay goodbye na. Hindi ang tulad ni Ali ang seryoso sa isang relasyon, lalo na sa isang tulad niya. Kung si Ali nga iniiwan pa minsan ng mga lalaki, siya pa kaya? Matalino ka para paniwalaan ang lahat ng mga pambobolang sinabi ng Ali na yon. Get a grip of yourself, sabi ng isang bahagi ng isip niya. Nang lumabas siya ng kanyang cabin, panayang-panalangin niyang sana'y wag na muna sila magkita ni Allen. Alam niyang kailangan itong harapin, pero kung maaari sana, wag muna ngayon na sariwa pang alaala ng halik na pinagsaluhan nila. Ngunit sadyang palabiro ang tadhana dahil nararoon si Allen sa labas ng opisina nila. Mukhang hinihintay talaga siya nito. Nakangiti ito ng malapad habang nakatingin sa kanya. Gusto niyang isumpa ang ngiti nitong iyon. Napakawala kasi iyon ng katinoan. Diyos ko po, huwag niyo pong hayaang magoyo ko ng tuloy ng lalaking to. Habang tinitingnan ni Allen si Addison mula sa malayo, na-realize na nagbalik na naman to sa dating pagiging mailap nito. Nakakulot na naman ang noon nito habang naglalakad to papalapit sa kinaroroonan niya. He could not imagine that the woman who passionately responded to his kisses last night was the same woman walking towards him. Tila ba ang makita siya ang pinakahuling bagay na gugustuhin nito?
Alam niyang itatabay na naman siya nito. Ngunit handa na siya para doon. Ngayon pa ba siya susuko ngayong alam na niyang may pag-asa siya rito? She would not kiss him back the way she did if she despised him so much like what she wanted him to believe. Enough of the masquerade, baby. Bistadong-bistado na kita. Aniya sa isip. He was fighting the urge to smirk. Enough of the masquerade, baby. Bistadong-bistado na kita. Good morning. Bati niya rito. Good morning. Walang kaganaganang sagot nito habang binubuksan ang pinto ng opisina nito. Nag-breakfast ka na ba? Hindi pa kasi ako nagbe-breakfast eh. Mind if you join me? Aniya habang nakasunod dito. Sorry but I can't have breakfast with you. Marami akong dapat gawin today. Anito habang binubuksan ang computer nito. Anyway, nagkape na ako sa cabin ko. I am not hungry. Lunch then. Perhaps we could have lunch at the Kamayan Corner together? Hindi pa rin sumusukong sabi niya. May gagawin din kasi ako mamayang lunchtime. Hindi ako siguro kung kailan ako pwedeng mag-break. He was in the mood to insist. Wala naman akong alam na anumang event na nakabook today so perhaps you could give yourself a break. Don't be too hard on yourself. Addison, it is the boss order. Nagtaas na ng mukha at sinalubong ang kanyang mga mata. Summer na ho kasi, Sir Allen. In case you haven't noticed, dinadagsan na po tayo ng mga customers. Yun ho ang dahilan kaya dapat ho nating gawin upang masigurong nasa ayos ang lahat. And being my boss, you should be the first to be happy when your employees are walking like dogs. Don't you think so? Unless you never care about this resort. Sabi nito. Here we go again. This woman has an unusual penchant for debates. Oh, I care about the resort, but I care more about my employees. And I care about you the most. Nangistap ang mga mata nito. Hindi niya alam kung tanda yun na nagustuhan nito ang sinabi niya. This conversation is taking us nowhere. With all due respect, sir. Marami pa akong dapat tapusin. Sabi nito at muling tinaw ng atensyon sa monitor sa harap nito. It was her way of discussing him. Dismissing. But he refused to be dismissed just like that. He was one hard-headed individual. Are you trying to avoid me? I am so glad that you can take a hint, sir. Anitong hindi nagtataas ng tingin. Bakit mo ba ginagawa ang lahat ng to, Addison? Bakit mo ba pinapahirapan ang mga sarili natin? There is this strong attraction between us. You can't deny that no matter how hard you try, it was evident on the kiss that we shared last night. And why the hell are you denying it anyway? Bigla itong tumayo at hinarap siya. Yung nangyari kagabi, that was nothing. That was a big mistake, okay? Isang pagkakamaling hindi na dapat maulit. Bakit mo ba ipagpipilitan isang bagay na hindi pwede, ha? Alin nga ba kasi ang hindi pwede? Yung gusto mo mangyari, ikaw at ako, tayo. Kahit kailan hindi tayo pwede. This whole idea is too perfect to be real. The whole picture of you loving me and all is nothing but plain stupidity. I am too realistic to fall for that crap. Masyadong napakaganda ng lahat ng to upang maging kapani-paniwala. Sa mga fairy tales na nangyayari mga gantong bagay. Sa totoong buhay, men who were too good to be true like you were made to break women's hearts and not to give them a happily ever after kind of ending. Napakangasiya sa sinabi nito. Wow, that was one hell of a speech, but it wasn't as persuasive. Alam mo, kung nasa ng problema? Wala yun sa akin o sa mala fairy tale as you can call it, sa nangyayari sa atin. Dahil unang-una, hindi ako nangangako sa iyo ng happily ever after ending. Ang ipinapangako ko lang sa iyo ay ang katotohanan na tapat ako sa hangarin ko sa iyo, na kapag sinabi kong mahalaga ka sa akin, yun ang totoo. Addison, listen. Ang tunay na problema nasa iyo, dahil hindi mo magawang mahalin ang sarili mo para paniwala ang kaya kang mahalin ng ibang tao, na kaya kitang mahalin. Please give yourself a chance to be happy, Addison. And please give me a chance to prove that happily ever after endings can really happen in real life. Napanganga ito sa sinabi niya. Tuluyan na niyang nakalimutan ang iba pa niyang nais sabihin dito. He was swept by the urge to claim her lips at once. Walang pagdadalawang isip na tinawid niya ang distansya sa pagitan nila at buong init na siniil ng halik ang mga labi nito. Kung gaano kainit ang naging pagtatalo nila kanina, doble pang init ang pagtanggap nito sa kanyang mga halik. At habang tumatagal na magkalapat ang mga labi nila, lalo lamang nakumpirma ang hinala niya na tamang paniniwala niya. She felt the same attraction that he felt towards her. Dahil doon handa siyang burahin ng tuluyan sa puso't isipan nito ang lahat ng mga agam-agam nito. Tutulungan siya nitong mahalin ang sarili nito. Tulad ng pagmamahal niya para dito, he would make her whole the very same way she had made him feel. Kapwa nila habol ang hininga na maghiwalay ang kanilang mga labi.
Habang nakahawak pa sa pisngi nito ang isang kamay niya, he whispered, "Please give me a chance to prove to you that fairy tale does happen in real life. Hindi man ako kasing perpekto ni Prince Charming sa fairy tale story. Handa naman akong gawin ang lahat. Maipadama ko lang sa'yo kung gaano ka ka-special sa akin. Just give me a chance." She held his gaze. Makikita sa mga mata nito na kakaibang kinang na punong-puno ng pag-asa at pagmamahal. Iyon ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob para magpatuloy sa pagsasalita. "Huwag kang matakot magmahal, Addison." Pinadaan niya ng kanyang hinlalaki ang ibabang labi nito habang nagsasalita siya. "Huwag kang matakot sumagal. Everything is a gamble. Life itself is a gamble. Let's give ourselves a chance to attain our own happy ending." Pumatak sa pisngi nito ang isang butil ng luha na sinundan pa ng isa hanggang sa maging sunod-sunod na ang pagpatak ng mga yon. "Shh! Don't cry, baby." Pag-aalo niya rito. Saka nito niyakap na mahigpit. "I don't want to see you cry. I'm scared," sabi nito sa pagitan ng paghikbi. Hinaplos niya ang likod nito. "Tutulungan kita, okay? Tutulungan kitang maalis ang lahat ng takot dyan sa puso mo. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon." Hindi ito umimik. Patuloy lamang ito sa pag-iyak. Bahagyang lumayo siya rito. He placed his forefinger under her chin and raised her face. He stared into her eyes. "Mabibigyan mo ba ako ng isa pang chance, Addison?" Dahan-dahan tumango. Ngumiti siya. "Thank you so much," sabi niya bago inangkin ulit ang mga labi nito. Pinadama ulit niya rito kung gaano ito kahalaga sa kanya, kung gaano niya ito kamahal. "I love you so much," sabi niya rito na maghiwalay ang kanilang mga labi. He was in love with her. "Huwag kang mag-alala, hindi kita lolokohin," sabi niya upang maalis ang natitirang agam-agam sa puso nito. Alam niyang mahihirapan siyang tuluyang maalis sa mga pagdududa sa puso't isipan nito pero handa siyang tulungan ito sa kahit anong paraang alam niya. Kasama na ang pagpapaalala rito sa araw-araw kung gaano niya ito kamahal at kung gaano ito kaganda sa kanyang paningin. Kailangan din niyang ipangako rito na hindi niya ito kailanman lolokohin. Dapat lang, dahil kung hindi mawawalan ka na magiging magaling na assistant manager. Nakangiting sagot nito. Yan ang ayaw na ayaw kong mangyayari. Kawawa naman ang Sun and Sun kung mawawalan ng napakagandang tagapamahala. Nakangiting sabi niya rito. Pinisil nito ang ilong niya. "Bolero?" Sabay silang natawa. "Now, with all due respect, sir, pwede na po ba kayong umalis? Marami pa po kasi akong dapat gawin." Anito kapag kuwan. Sabi niya hindi inalis ang pagkakahawak sa bewang nito. "I suggest you take a rest today. That's the boss order. We have more important matters to deal with," he said before claiming her lips again. Wala na siyang nagawa, kundi tugunin ng kaparehong init ang halik nito.